Hello guys, I'm really sorry for this one. I'm just exploring time. Pag hihiwalay mo yung sibuyas, alam mo? Na yun ang tako. Yun na yun, ang nipis talaga ng pagkakuan niya. Sabi mo, nipisan ko lang. Ang kulo mo. Na yun ang paikiduma na tako. Ang dami na mo. Okay, lagyan mo ng isang patatas. Ano ba unahin? Patatas sa ito. Yung sibuyas. Very good. Medyo anis ka ka ko. Patayin ka. Paano iwan ito? Parang sa kong. Oh. Carrots? Okay na. Dagdagan ko pa isa.
Oo, boss. Ganyan. Okay na? Hindi Baba na. mo. Hindi na. Bigo na ako. Wait lang, tapang ko lang pala. Kasi pang-uwi mo pinagluto para makita. Baka yung sa kita. Bulit na. Ngayon po. Yeah. Idiretso mga iinaw dati nung habang agdakad pa. Ang mga ibon kan data ang. Ano yadon lang nung kamako ikaw ng ganun lang. Very good. Lagay ko dito. Ilan pa ba yung sa ko? Hindi ko. Apay, jikartig tayo manan. Bugoy. Ay, na jikartig manan. Sikatin na ubi nga ng usar. Andyan na. Asaan nga? Isab, itinaaditan niya eh. Saan dyan? Hindi ko makita ko. Saan ba?
Kwan ko bunting ko yung tinatanong ko. Hindi ko mahal. Apo. Hanapin mo doon. Ikaw yung last na naggamit nung naglaba ko. Ay, pangkila. Doon sa sabunan. Na pang-inaw. Tignan niya. Pag makita mo, ilagay mo dito
Oo, naghakbat lang ako.
Bye.